Hi guys, Cykaniki here. Welcome back to this channel. So today I'm super excited to you another great product. So I've got this product from Ayana Beauty PH. Before that, I would like to ask if you could just click the subscribe button and notification bell so that you will be notified on my upcoming videos. And by the way, if you're a returning subscriber, thank you so much for being here. If you're new, please don't forget to like, share, and subscribe. So again, today we will be talking about Ayana Cleansing Soap. Yan, this is the Ayana Cleansing Soap. It helps dry up your acne. Their Instagram account is Ayana Beauty PH and their website is www.ayanabeauty.ph.com. I've been using this for about a week and a half. Babasahin ko muna yung mga benefits na makukuha natin sa kanya or mga information about Ayana Cleansing Soap. So by the way guys, this sells I think 199 pesos SRP. Sinasabi dito sa website, yes indeed, it drives up acne. Sinasabi dito a cleansing soap that removes dirt and excess oil and helps dry up acne. So if you have an oily skin, this would be very beneficial to you. So it also hydrates skin and it mildly exfoliates excess old outer skin layer, and yun na nga, dries up acne. So titingnan natin yung packaging niya. Ito yon. Yan, merong directions on how to use it. Sinasabi dito, wet hands and face, lather Ayana Smooth Cleansing Soap onto wet hands. Gently massage soap on wet face to achieve a soft and supple skin. Rinse thoroughly. And then, merong warning for external use only. Discontinue use if irritation or sensitive occurs. Avoid contact with your eyes. If contact occurs, rinse eyes through thoroughly with water. Keep out of children's reach. Basta ipa-flash ko na lang yung ingredients dito. So, made in the Philippines siya, guys. Bongga. This has 90 grams. Proof na nagamit ko na talaga siya. Ito yun, di ba, buo? Meron kasi akong tatlo. Ito yun. Nahati ko na siya ng tatlong parts. Hinahati ko siya, guys. Ito siya. Nahati na talaga siya, no? Para siyang, jelly. Parang clear ba? Parang gummy bear yung. Ang sarap niyang kainin. Ganito na siya. Ganito siya. Hinati ko siya. Naubos na yung first na hinati ko, and then nandito na ako sa second hati ko, and then ito. So kinikip ko siya, and then ito gagamitin natin. Magka-cleanse tayo ng face. Magtatanggal muna ako ng makeup because I always do double cleansing. So first, tinatanggal ko muna yung mga makeup natin kasi merong mga mascara na waterproof, yung mga liner na waterproof, lipstick na waterproof. So, kailangan talaga natin siyang tanggalin muna. And then, we'll proceed to our double cleanse. So, see you! So, we're going to i-ano natin yung hair natin. Yan, headband. Okay, ang laki ng forehead. But anyway, so, yun na nga guys, isi-share ko sa inyo. So, after using this, I already mentioned to you na ginamit ko na siya ng 1 week. So, ngayon, pinakita ko lang sa inyo kung gaano ko siya ginagamit. So, nilalather ko talaga siya. And then, yung soap na to, hindi talaga siya ganong mabula kasi para siyang full of punong-puno siya ng ingredients na kakapag-moisturize sa ating face. And then ang ginagawa ko is yun nga, nilalather ko siya sa aking face for 1 minute. So ganun talaga ako. Normally, pagkatapos ng panghilamos ko, hindi ko siya pinapat dry, but then for the sake of this video, para hindi tayo matagalan, pinapat dry ko lang pero konting-konti para naman mawala na yung mga excess water. But normally, hindi talaga ganun. Pinapatuyo ko siya ng kanya lang, and then after that, I will be applying
applying my toner and then moisturizer. While doing my whole nighttime skincare routine, share ko sa inyo kung ano yung effect niya sa aking face. So as you can see, super fresh ng aking face, and then merong ganap ngayon sa aking face. Ito, super laki nito, at saka ito, paano na sila? Pa-dried up na sila. Itong sabon na to is nakaka-dry up talaga ng acne. And ang nagustuhan ko sa kanya talaga is hindi siya maamoy. Pansin nyo yung mga sabon, meron naman ding ibang sabon na meron talagang fragrance. Ito naman, parang herbal yung dating niya. And hindi talaga prominent yung, parang hindi talaga lutang na lutang yung amoy, or konting-konti lang talaga. Ang gusto ko sa kanya kasi ano siya, relaxing siya, parang therapeutic yung dating niya pag nilalather. Yung aroma niya, parang nare-relax yung mga senses mo. Hindi ko siya ma-explain, basta ano siya, therapeutic for me. And at the same time, talagang clean na clean yung face mo, and yung mafe-feel mo talaga na soft and squeaky clean. And then it really serves its purpose na nagda-dry up talaga yung acne mo. So far, 1 week pa naman siyang ginagamit, hindi ko talaga maa-attest. Ewan ko ba kung meron ba tong whitening property. Pero napapansin ko lang meron lang akong napapansin na a little bit of exfoliating. Hindi naman talaga nag-exfoliate yung maraming nagbabalat, but then ano siya, may exfoliating properties yung cleansing soap na to. Kasi napapansin ko talaga na merong mga konting na sa balat ko. But then, hindi naman siya mahapde sa aking muka. Pero nag-exfoliate siya ng konti ng mga dead skin cells yata natin yun. Natatanggal siya. Which is a good thing. Kasi nare-renew yung ating mga balat. That's one thing na observe ko sa kanya. Yung acne ko, hindi talaga siya. If meron man akong bagong acne, hindi siya nakakatodo talaga. Kasi para bang na counteract ng soap. Halimbawa, papalabas na siya. And then, ayoko na lang kasi takot ako sa Ayana, ganon yung peg niya, ganon. Hindi ko talaga ma-explain. I'm not really good in explaining, guys, so bear with me. So, ang sinishare ko lang talaga is yung experience ko nito. I'm not a dermatologist, I'm not a skin expert, I'm just sharing my own experience, okay, and my own thoughts. So, I hope you enjoyed this, guys, and if you want some updates, I will be posting updates on this on my blog, which is www.cykaniki.com. Check them out, guys. All of their links will be listed down below, and ano siya, guys, made in the Philippines, so let's support local. And then maganda naman talaga siya, guys. Parang ang gusto ko talaga sa kanya, alam nyo, yung soap mismo, parang siyang gummy-gummy. I'm satisfied naman sa niya, sa result. Kahit 1 week ko lang siyang ginagamit, pero hindi talaga ako nag-total breakout. Yun ang pinaka-importante kasi super sensitive yung skin ko. And then it helps me battle with mga acne and mga bumps dyan. So, hindi talaga para bang nagwawarla yung mga mga malas sa buhay. Thank you so much for watching, guys. I hope you enjoyed this video, and please don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye for now. Saranghe!